Okay folks, good day. Opay nga adaw, Otto McDonald's, Katarman. Bago pa lang nag-open kahapon ko no. So aton sinipon. Hindi makasulod ato. Ato hilingon. So yan. Dapat sana po ang bukad no? Mga greetings. Nagbisita kami. Dawang pila kay ambot kay bago pala. So at ito nga ang pila, maram na kita ko na ano fully loaded. Puno dire pwede makasulod ang mga siyempre bago pala nga agin abrian. So ayun no, as usual gyapon pareho sa Manila kung gyapon digital inquiries. Kay ano no wala lagayin pa oras pa under construction kay kantragya pa dahil yung parkingan yan McDonald's naman. Okay, so give it up, subscribe, like, and hit the bell button. This is your host, Waray TV. Kahapon nag-opening ng McDonald's Katarman. Yan. Okay guys ha. Thank you.